Bakit kaya, bakit ka ba naghihintay? Nahimukin pa, pilitin ka ng tadhana. Alam mo na kung bakit nagkakaganyan. Lumulutang nasasayang ang buhay mo, at ang ibinubulong ng iyong puso. Natutulog ba ang Diyos? Natutulog ba? Ba't ikaw ay kagad sumusuko? Konting hirap at munting pagsubok lamang. Bakit ganyan? Nasaan ang iyong tapang? Naduduwag, nawawalan ng pag-asa, at iniisip na natutulog ba? Natutulog ba ang Diyos? Natutulog ba? Sikapin mo, pilitin mo, tibayan ang iyong puso. Tanging ikaw ang huhubog sa iyong bukas. Huwag mo sanang akalain natutulog ba ang Diyos. Ang buhay mo ay mayroong halaga sa Kanya. Dapat nga ba na ikaw ay maghintay at himukin pa, pilitin ka